Kuya, bakit ka natigil dyan? Pilian mo ko ng magandang mangga, ha? Oh, sandali. Si Ate Dolores ba yun? Ate Dolores! Uy, Clara! Kamusta? Abat, wow! Buntis ka ba? Ilang buwan na yan? Mag-aanim na buwan na ito, ate. Teka, bakit mag-isa ka lang? Sinong kasama mo? Si Kuya po. Hi, Dolores. Silas! Kumusta? Mabuti at kasama mo itong si Clara. Huwag mong sabihin sa akin, sa mangga siya naglilihi. Oo, ate. Ewan ko ba? Hinahanap-hanap ko talaga yung manggang hinog na sa grocery dapat binili. Nga pala, bakit ka nandito, ate? Kailan ka pa bumalik sa probinsya? May inaasikaso lang ako. Namili na rin kasi magstay ako dito siguro ng 1 linggo. Talaga? Naku, ate, ang tagal na nung huli nating pagkikita, no? Parang 22 lang ata ako noon. Alam mo, ate, na-miss kita. Kaya sumama ka sa amin ni Kuya pauwi, ha? Clara, baka may pupuntahan si Ate Dolores mo. Ate, ang tagal na nating hindi nagkita. Saka, sige na, pasyal ka na sa bahay, please. Bihira lang to. Ngayon na lang naman ulit, eh. Oo, sige. Tuloy ka, ate. Naaalala mo pa naman tong bahay, di ba? Lagi kang nandito kasi itong si Kuya, parang tuko na laging nakadikit sa'yo. Halos ikaw na lagi ang gumagawa ng mga assignments niya, di ba? Grabe, ang laki na ng pinagbago. Teka, nasaan pala sina nanay at tatay? Ayun, magkasama na sila. Pinanindigan talaga nila yung pagmamahalan hanggang kamatayan. Nang pumanaw si tatay, sumunod agad si nanay, wala pang 24 oras. Clingy kasi talaga. Parang si Kuya sa'yo, di ba? Clara, gawin mo naman komportable ang Ate Dolores mo. Ito naman si Kuya, hindi mabiro. Andito ang first love mo, oh. Ikaw pa ba ang magpapakipot? Pasensya ka na kay Clara, Dolores, ha? Lalo pang kumulit ngayong nagbubuntis. Walang kasa sa akin yun. Teka, Clara, sino nga bang napangasawa mo? Si George po, yung kapitbahay namin. Ayun, nasa abroad siya ngayon dahil nag-iipon kami para may pera kami. Lalo na kapag sinilang na tong panganay namin. Teka ate, di ba 27 ka nung kinasal? Sino pala yung napangasawa mo? Napangasawa ko yung anak ng konsehal sa Maynila. Eto Dolores, kuha ka ng merienda. Huwag kang mahiya, ha? Salamat, Silas. Uy, maalaala mo kaya? Clara, ikaw talaga. Sintonado ka pa rin. Okay. Ate, alam mo si Kuya, hindi na yan nag-asawa. Hinihintay ka yata. Hindi kasi nagustuhan ko ang maging isang doktor ng mga bata. Kaya tinuloy ko yung sinabi sa akin ng nanay at tatay na magmedisina daw. Para daw makalimot sa'yo, ate. Talaga? Naging doktor ka nga? Hindi halata, no, ate? Kasi si Kuya lagi nasa bilyaran lang dati. Kala mo mapapariwara, no? Panigurado, Silas. Masaya si nanay at tatay ngayon. Pero, mas masaya siguro sila kung kayo ang nagkatuluyan. Kasi ate, laging bukang bibig ni nanay na, Silas, tumigil-tigil ka nga sa pambababae mo. Kailan ka ba mag-aasawa? Tapos sasagot pa si tatay, hinihintay niyan si Dolores. Tapos yan si Kuya, bigla na lang tatahimik at matutulala. Alam niyo, panigurado, may rason kung bakit kayo nagkita ngayon. Baka ito na yung second chance na para sa inyong dalawa. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Clara, baka nakakalimutan mong kasal na ang Ate Dolores mo. Huwag ka nga masyadong makulit dyan. Pinapunta mo dito tapos tutuksuhin mo lang. Oo na, sorry na po Kuya. Peace be with you, Ate Dolores. Kuya, tumatawag na yung mister ko. Iwan ko muna kayong dalawa dito, ha?
Mag-usap lang kayo dyan. Ay! Dolores, baka gusto mo ng kape? O di kaya juice? O tubig? Okay lang ako. Grabe, hindi ako makapaniwalang may asawa na si Clara at magkakaroon na ng panganay. Akalain mo nga naman, ang bilis talaga ng panahon. Oo nga. Ikaw, kumusta ang mga anak mo? Ayun, awa ng Diyos, naitaguyod naman namin ang asawa ko. Puro sila lalaki. Panganay ko 25. Si Fred, gumaya sa lolo niya na nasa politika. Yung pangalawa si Aaron, nag-aaral maging piloto. At yung bunso, gustong magbedisina. Nakakatuwa namang marinig yan. Kumusta na yung asawa mo? 10 taon na ngayon ang kamatayan niya. Saglit lang siyang pinahiram ng Diyos sa amin. Pero puno naman yun lahat ng magagandang alaala. Ikaw, totoo bang hindi ka na nga nag-asawa? Ikinalulungkot ko, Dolores, ang nangyari sa asawa mo. Pero sigurado akong nasa mabuting kalagayan siya ngayon. Hindi na ako nakapag-asawa kasi busy sa ospital. Nagkaroon naman ako ng mga girlfriend pero mas nilaan ko na talaga ang oras ko sa bakasyon ko. Masaya ako para sa'yo. Salamat. Teka, bakit ba mukha kang kinakabahan dyan? Kanina ka pa pinagpapawisan. Bukas naman ng mga bintana. Hindi ko rin alam. Wala lang to. Masaya akong makita kang muli, Silas. Salamat. Bakit ka nga pala umuwi dito sa probinsya? Dinalaw ko lang si nanay at tatay. Ipinasyal ko na din yung bunso ko na kumukuha ng medisina. Nakabakasyon kasi ngayon. Paniguradong masipag siyang mag-aaral. Huwag ka mo siyang susuko, ha? Kailangan talaga ng maraming doktor. Makakaasa ka. Sasabihin ko. Dolores, okay lang kaya kung magkaroon tayo ulit ng komunikasyon? Oo naman. Hetong number ko. Nagpapalitan na sila ng contacts. Ito na ba yung simula ng inyong reunion? Clara! Ikaw talaga, kuya. Kunwari ka pa. Baka multuhin ka ni nanay at tatay pag nagsinungaling ka pa. Excuse me lang yung anak ko tumatawag. Kuya, nice move. Buti kinuha mo yung number. Ikaw ano akala mo sa akin? Manhin. Ikaw, Clara, kung hindi ka lang buntis. Napakakulit mo. Clara, Silas, salamat sa pagpapatuloy niyo sa akin, ha. Mauna na ako. Hinahanap na ako ng bunso ko. Teka. Ihatid na kita. Huwag na. Walang kasama si Clara. Ate, ano ka ba? Okay lang ako. Sige na, magpahatid ka na kay kuya. Sigurado ka? Mag-iingat ka. Bye, Ate Dolores. Mag-iingat ka dyan kay kuya. Sa binyag ng anak ko, invited ka. Kung ano-anong pinagsasabi mo. Sige na, mauna na muna kami. Wow! Parang dati lang sa owner pa tayo nagro-road trip. Ngayon, ang gara na ng sasakyan mo. Kapag wala kang ginagawa, pwede tayo mag-road trip. Nakakapunta naman ako ng Maynila. Talaga? Mukhang masaya nga yun. Pasensya na kung nababagalan ka sa biyahe natin. Ninanamnam ko lang ang bawat sandaling kasama ka. Ha? Bakit? Aalis ka ba? Hindi na ba kita makikita ulit? Ikaw. Baka kasi umalis ka na naman at hindi na ulit magpakita gaya ng dati. Malaki nga palang kasalanan ko sa'yo. Bigla na lang kitang iniwan. Walang dahilan, walang pasabi. Umalis na lang nang walang paalam. Tapos, bigla ko na lang nabalitaan na ikinasal ka na. Makalipas ang 3 taon. Nagmahal lang ako, Silas. Hindi ako makahindi sa isang taong sigurado sa buhay at ipinakita niya talagang gusto niyang bumuo ng pamilya kasama ko. Alam mo, kahit na maaga siyang binawi sa amin, dama ko pa rin talagang pagmamahal niya sa aming mag-iina. Lahat inihanda niya at hindi niya talaga pinaranas sa amin ang hirap.
Masaya naman akong natagpuan mo siya. Pero alakasan ko na rin ang loob ko ngayon, Dolores. Sigurado ako sa takbo ng buhay ko at ayaw kong palagpasin ang pagkakataon na ito. Dolores, maaari bang pagbigyan mo akong makabalik sa buhay mo? Silas. Nung narinig ko lang kay Clara yung pangalan mo, parang huminto ulit yung buhay ko. Lagi din namang naglalaro sa isipan ko na kung sakaling ang babalik ka, hindi talaga ako magdadalawang isip na hilingin muli ang pag-ibig mo. Kung dati ay walang katiyakan ang takbo ng aking buhay, ngayon ay sinisiguro ko sa'yo, ikaw pa rin ang babaeng gusto kong makasama sa habang panahon. Kung ako'y pahihintulutan mo. Silas, ayokong maging makasarili. Kayang-kaya mong makahanap ng mas bata. Mas maganda. Yung babaeng bibigyan ka ng anak na mula sa'yo. Alam mo namang, hindi na kita mabibigyan ng pamilya, hindi ba? Baka nadadala ka lang ng emosyon mo. O baka nalilito ka lang. Araw-araw kang nasa isip ko, Dolores. Hindi ka mabura sa aking alaala. Sa aking puso. Sigurado ako sa sinasabi ko. Totoo nga sigurong isang beses lang tayo magmamahal buong buhay natin. At parati kitang hinahanap sa bawat taong makikilala ko pero ikaw lang talaga ang sinisigaw ng puso ko. Hindi pa naman huli ang lahat para sa atin. Sasamahan kitang tumanda. Makakabuo pa tayo ng mga bago at magagandang alaala. Maipapasyal kita sa mga lugar na dati sinasabi ko sa iyong pupuntahan natin. Lahat ng iyon, Dolores, matutupad ko na. Kung pagkakatiwalaan mo akong muli. Hawakan mo ang aking mga kamay kagaya ng dati. Yakapin mo lang ako lagi sa tuwing kailangan ko ng karamay. Ngitian mo lang ako matapos ang mahabang araw. Sa lahat ng mga puwang sa aking buhay, ikaw lang ang pupuno ng lahat ng yun. Ikaw noon, ikaw pa rin hanggang ngayon. Hindi ka rin naman nawala sa isip ko, Silas. Totoong minahal kita. Ngunit hindi siguro tayo nakatakda para sa isa't isa ng mga panahon na yun. May mga panahong napapaisip ako kung dapat ba kitang hinintay. Pero nangyari na mga nangyari. Nakatagpo ako ng ibang pag-ibig sa katauhan ng namayapa kong asawa. Pero hindi ako nagsisisi. Dahil dumating naman na ngayon. Alam kong may dahilan kung bakit nag-cross muli ang ating mga landas. Siguro nga ay ito na ang tamang panahon para subuking muli ang ating pagmamahalan. Dahil pati ang pagkakataon ay umaayon na sa ating mga nararamdaman. Ibig sabihin ba nito, hindi natin binigo ang panunokso ni Clara? Oo, Silas. Hindi naman siguro masamang buksan muli ang aking puso para sa lalaking akin din namang inibig noon. Maraming salamat, Dolores. Pinapangako kong hindi mo pagsisisihan ang ibinigay mo sa aking pagkakataong ibigin kang muli. Dear love, ang pag-ibig ay hindi lamang emosyon na nararamdaman, kundi isang desisyon na pinaninindigan. Sa dinami-dami ng aking minahal, si Dolores lamang ang sa puso ko ay nanahan ng matagal. Kaya hindi ko na talaga pinalampas ang ikalawang pagkakataong ibinigay sa aming pagmamahalan. Si Silas ay ang lalaking hindi tumalikod sa akin kahit pa ako'y humanap ng ibang pag-ibig. Kaya masaya akong tumbasan ng lahat ng kanyang sakripisyo at pagmamahal sa pagkakataong ito. Sa Magsing Irog, ito lang ang maipapayo naming mag-asawa sa inyo. Mahalin ninyo ang isa't isa na walang pag-iimbot. Palaguin ng pagmamahalan hanggang sa dulo ng walang hanggan.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!